Ingapi na mumaudo, hari na ito nangapalukay, ingapi na mumaudo hadum ini. Amo na sa linggat-linggat maudo, apabila kaya buwan si mga Muslim. Apabila kaya bukan sa umat Islam, insyaallah ta'ala, mamugbog, matumindog inakam Islam. Ingapi na mutapik, amo na yung pagyanon, kuwapit dinin Islam. Amon pagtay mamudata antara sinakam Islam, alam sinakam Islam. Matampaling panawag tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala. Matampaling panawag tawag sin akam Islam, sin pagtay mamud din alam sin akam Islam. Aparman sin Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun fa'asbayna akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Magkulang maglami lang din sin Allah subhanahu wa ta'ala sa unga to di mga nag-iiman. Kasing kita nyo ini, kita nyo ini magtay mamud. Kita nyo magtay mamud. Dahil nga sa wabiat ko, suway kita nyo suway kita nyo manok patising kasilasa. Bangon din ka tutan yung nagsakit pangatayan. Bangon din ka tutan yung nagkalo-kyalo. Isuway na ito sila magpisunuton. Wayweng hamok pahamok indhong gumitong. Wayweng hamok pahamok indhong dumapit pahansipak. Suway inhantara sing kita nyo ini. Mga nagkalo duatay mamot ka suway kita yung gumitong. Suway kita yung magsunod kanila. Biyating pagtay mamuda kami Islam. Way pagtamo na kami Islam. Amuin pagyanong selfish kita. Bukon. Ina kami Islam. Tingkalang yan sinaka may Islam ang patumindog. So ay magkasila sa mga mu'min. So ay magkasila sa mga namamarat sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ay magkasila sa mga Muslim. Concern pa ka may Islam. Nalamasan Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullaha la'allakum turhamun. So ay kita ni magpumabuha hakatan pagkala sing kita niyo. Ang panatumadaw hatin rahmat sila Allah subhanahu wa ta'ala. Bang kita niyo kiaulungan sila Allah subhanahu wa ta'ala. Siyempre mong sigat kita niyo. Bisan magkakadong jini mong simano siya. Magkakadakat sila, mamuhing akatutan nyo. Makita nyo kaya ulungan si Allah subhanahu wa ta'ala ni ka nakamupati ito katutan yung mga duwal nila. Bunal ka. Unubaha, hayad to na, nag-iman na kita nyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mamahay na ba mag-iman na sa kita nyo? Unubahin kawajiban sin kita nyo paantara sin tayo kung nato Muslim. Unubahin hindi ang mga marayonin ang nato paantara sin kita nyo Muslim pa Muslim. Hama nag-iman, harap pa nag-iman. Walang biyasin Rasul sallallahu alaihi wasallam di mamarahi ng iman na kata Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi tayo ito di mamarahi. Nasuway mula sa hunin tayo mamut mo. Magkalangan nila sa hunin tayo mamut mo. Unang hikman may baita mo, suway mula sa hunin tayo mamut mo. So, yung kusog sinara may Islam, yung kusog sinara may Islam, ang munay paghamuk si mga Muslim.